Napakita ko yung mga kasama kong Saudi boy. Kumain kami dito sa tinatawag nilang Kabayan. Siyempre, dito po kami kumain. So, ganito na po yung sitwasyon namin dito mga kabayan. Kaya, bilang isang OFW, siyempre umaasa pa rin na sana maganda sitwasyon ng gobyerno natin. Kasi, ang tagal na namin dito sa abroad. Sana balang araw maayos na naman natin kalagayan natin para for good meron pa rin nakabang na pag-asa yan si Ilocano OFW. Hindi na po ako masyadong nakakapag-edit nag-script, busy po sup sa trabaho. Yan po si kasama namin yung mga lads Mo din ako din. yung balo. Yan. So, sana po napapaligaya namin kayo. At kahit paano nakita nyo yung buhay namin dito sa Saudi po. Sige po hanggang sa muli. God bless.